Hey there everyone, it's me again, Jamaica, and welcome back to my YouTube channel. For my liquid foundation, I'm using this L'Oreal Paris True Match. So we'll just be putting an ample amount of this kasi masyado siyang pigmented. Kaya kahit konting lagay mo lang, na-absorb na ng face para hindi masyadong makapal ang ating foundation. Maglalagay na tayo ng pressed powder. So, I'm using this Max Factor Cream Puff. Nito is 41. Yan. So, ito yung natural na shade ng ating Max Factor Foundation. Yan.
Gusto ko pag nag-blush on ako, yung natural look lang. Para hindi siya masyadong red na red sa ating face. Yung parang nasampal ka, ganun. And then, maglalagay na tayo ng highlighter. So, itong highlighter ko, nabili ko to siya sa... Ay guys, nakalimutan ko na. Pag mamaya, pag naisip ko, i-share ko sa iyo. Lalagay ko na lang sa description box. Yan. So, ang gamit ko is tong Star Island Highlighter. Yan. Nabili ko to sa mall. Nakalimutan ko kasi guys kung saang pick-up shop yun. Basta mamaya pag naisip ko, i-share ko sa inyo. Then, magpapatangos na tayo ng ilong. So, lalagay tayo ng nose line. Gamit ko pa rin itong Rimmel. So, itong brown shade ang gagamitin natin. Yan. Sa mga kagaya kong hindi matangos ang ilong, ito lang yung sagot guys. Maglalagay lang tayo ng nose line. Yan. Pero dapat pag naglagay tayo ng nose line, yung hindi siya masyadong makapal. Yung sakto lang, yung swak na swak sa banga. Ganon. Para siyang lumampas. At para ma-enhance ang ating nose line, lalagyan natin yan ng highlighter. Yan. Lagay din tayo nito sa ating mata. So, ito yung parang buta effect. So, now guys, lalagyan na tayo ng ating eyeshadow. So, gamit ko itong Fashion. Yan. Marami siyang mga selection. Yan. Diyan. So, ang favorite ko dito na nilalagay sa aking eyes, it's either itong brown color with glitters or itong maroon color. Ito din maganda siya. Basta yung mga nude color, maganda siya. Yan. But for today, since ang concept ng ating makeup is classy makeup tutorial, so gagamit tayo nga ng dalawang shade. Yan. So, start muna tayo paglagay ng brown. Yan. So, since guys, lubog yung mata natin, maglalagay tayo dito. Yan. Ng line. So, sa ating second shade, guys, gamit ako nitong Shady Beach color. Yan. So, ito, glittery siya na may pagka-pink and a bit of red color. Then, we're putting under our eye. Yan.
And lastly guys, maglalagay na tayo ng lipstick. So, dalawang lipstick ang gagamitin natin ngayon. So, gamit ko itong MAC na red lipstick. It's basically a retro matte ruby woo. So, napaka-daring and sensual nitong lipstick na to. So, super classy talaga siya. At sa second coating ng ating lipstick, maglalagay tayo ng konting shining shimmering na gloss. So, ito is Miss Mila. Yan. I also like this. So guys, we're done with our classic tutorial.
our final look sa ating classy makeup tutorial. I hope you enjoyed watching this video, guys. If you like this video,